Inspirasyon ang handog ng mga taong may kapansanan, ngunit buo pa rin ang puso sa pag-aalay ng kanilang talento. Unahin natin si Jaime Makatangay ng Pampanga. Sa bawat pilantik sa PC ng kanyang gitara at sa bawat tinig na kanyang sinasambit. Lumayo! Lamang ito sa patunay na hindi hadlang ang kanyang kapansanan upang maipakita ang kanyang talento na nagsisilbing liwanag sa kanyang buhay. Hindi lang para sa kanya, kundi pati na rin sa mga taong katulad niya. Ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa pisikal na anyo. Lahat ay may karapatang sumaya, magmahal at isigaw sa mundo kung ano ang kayang ibahagi. Tulad na lamang ng pagmamahalan nila. Jaime Makatangay, isang PWD. Isang taong hindi nililimitahan ang sarili upang matamo ang ninanais sa buhay. Ako po si Erica De Lagunero. Ako po ay 19 na taong gulang. Kaka-graduate ko lang po last Tuesday. Ako po ay kakanta at tutugtog ng aking ukulele para po sa inyo. Ako po yung 10 anak ng mga magulang ko. Menopause baby po ako. Ngayon pinanganak po ako, inborn na po itong kapansanan ko. Hindi po ito naging hadlang dahil po suportado po ako ng mga magulang ko. Kaya nagpapasalamat po ako dahil kahit po nawala yung mga kamay ko o may kapansanan po akong naipanganak, binigyan naman po ako ng Diyos ng talento upang ipamahagi. Erica, sinong kasama mong pumunta dito sa auditions? Ang kapatid ko po, si Ate Eva Lagunero. Erica, halatang napaka-confident mong sumagot at hindi ka nahihiya sa kabila ng mga kapansanan mo. Yun po kasi yung tinuro sa akin ng mga magulang ko. Sabi po nila, huwag mong ikaya yung kapansanan mo. Bagkus, gawin mo itong kasangkapan upang mas mapabuti ka pa kasi may pagmamalaki ka naman. Yun po yung sabi nila sa akin. Nang mapansin kong wala sa tabi ni Erica ang mga magulang niya, hindi ko maiwasang usisain kay Erica kung nasaan sila. Sa kasamang palad po, wala na po ang aking mga magulang. So, kinuha na po sila ng Diyos. Inatake po sila ng high blood po. Biglaan po yung pagkamatay nila. Pinalarawan namin kung ano ang magagandang alaala ni Erica sa kanyang mga magulang. Bali po yung mama ko po nung nabubuhay pa siya. Siya po yung laging kasama ko po tuwing may audition o kaya may competition po. So very supportive po siya. Kung sa genes mong pag-uusapan, maaari pong naman ako to sa tatay ko kasi magaling po siyang tumugtog ng mga gitara. Erica, anong mensahe ang ibig mong iparating sa mga magulang mo? Mama, Papa, sana maging proud kayo sa akin. Salamat sa mga pagpapalaking ninyo sa akin. Sana ako nasa mga kayo ngayon. Masaya kayo para sa akin. Panoorin niyo po sana ako. Mahal na mahal ko po kayo. At ito po ang masasabing lamang sa kompetisyon ng isang may kapansanang tulad ni Erica. Ang lamang ko po, kasama ko po ang Diyos sa aking pagtugtog at pagkanta. At inaalay ko po ang buong puso ko sa bawat pagkanta po. Sana po magustuhan nila. Kung may Jaime ang Pampanga, may inspirasyon din ang mga Tarlakenyo sa katauhan ni Erica. So ko ay aalay pagkat minamahal kitang tunay. Ikaw lamang, ikaw.
Ikaw ang sagot sa aking dasal. So ko ay alay pagkat pinamahal kitang tunay. Ako kasi yung tao na napaka-particular ko sa mga details. I am very, very known for that, na mapasayaw siya o mapakanta siya, no? Lagi kong hinihima yung performance, kung meron bang kaunting sintonado dyan, o nag-shake ba yung, unstable ba yung vibrato mo. You have those, no, sa mga pagkanta mo. Pero alam mo, at this point, I don't care about the technical details anymore. Yung lyrics ng kanta na kinakanta mo kanina, sabi mo, ikaw ang aking pangarap. Okay? And you were feeling it so much that I felt it too. And I'm sure the audience did. No? Ano ba yung pinapangarap mo ngayon sa buhay mo? I want to be a star. Alam mo, ningning na ningning ang iyong bituin, ining. So, talagang keep it up and continue believing in yourself, dahil hindi maniniwala ang mga tao sa iyo kung ikaw mismo hindi naniniwala sa sarili mo. You are such a great inspiration for people with disabilities. The confidence you exude, ang ganda-ganda. And I'm very glad that you are here, inspiring all of us to witness your talent. Thank you and congratulations. Po.